So, okay, unang-una is pumunta po tayo sa ating mga Chrome. Ayan. And then, type lang po natin ang ating Google AdSense. So, ayan. So, nakikita na siya agad. So, click lang natin siya. And then, ito po ang pipindutin natin, Google AdSense. Ito. Ayan. Ayan. So, wait lang natin mag-load. Ayan, so ito po ang unang bubungad sa atin. So ang i-click po natin ay itong Manage Tax Info. So pindutin. Yan, so maglo-load na yan. So ayan, ang gagawin lang po is magla-login lang kayo ng inyong password sa Gmail. And then next. Ayan po. So, ang unang lalabas na katanungan is, what type of account is, kunwari, ito nga, pangalan ko or pangalan nyo ang nakalagay. So, ang sagot po dyan ay individual. So, pindutin nyo lang po ang individual. So, pipindutin ko. So, next step is, pindutin po natin ang next. Ayan. So, pasensya na po kayo kung may mga maiingay kayong naririnig. Ayun, so next question is, are you a citizen or resident of the United States? So, ang sagot po dyan is, syempre, no. And so, pindutin ang no, and then, next ulit. So, next. And so, baba. Ayan guys, so dito sa dalawa guys, between W-8 Ben or W-8 ECI, ang pipindutin po natin dyan ay ang una. Ayan, so pindutin po ang una. Ayan, so proceed na tayo sa pag-fill out talaga ng ating tax. Ayan, so click lang natin. Ayan, so maglo-load na yan. Saglit lang. Ayan, so andito na tayo. So, name of individual. So, syempre, yung pangalan natin. Hindi ho pangalan ng inyong mga YouTube channel. Pero, kung yung pangalan nyo naman ang ipinangalan nyo sa inyong YouTube channel, so, yun po talaga ang ilalagay. Ayan, so, country, region, or citizenship. Syempre, Philippines tayo. Philippines. Ayan. So, dito na tayo sa baba. Foreign TIN. Kung meron kayong TIN ID number, ayan, pwede nyo ilagay. And meron kayong SSS number, pwede nyo pong ilagay. So far, wala akong TIN. So, SS number lang po ang ilagay ko. So, ayan. So, ilalagay ko po siya. Ayan. So, ayan po, nalagay ko na ang aking SSS number. And then, ayang sa baba, wag nyo na pong pansinin yan. So, ang pipindutin po ay ang next. Next. Ayan, so, nandito na po tayo sa tax identity. Ayan, so, address. So, pindutin nyo lang po ang itong box. Ayan. So, country, Philippines. And then, address line 1, ilagay nyo po kung saan kayo naka-address. Ayan, so, yung address line 2, optional na yan or hindi na siya kailangan. Yung suburb is yung barangay ninyo. And then, yung city, syempre, nandito ako sa amin sa Davao City. So, Davao City din po yung aking ilalagay. So, postal code. Ayan. And then, province. Syempre, Davao del Sur po yung sa amin. And then, next po, itong mailing address is same as permanent residence address. So, yung box is, i-check nyo lang po siya. And then, pindot ulit ng next.
So, andito na tayo sa number 3 sa tax treaty. So, ang question is, are you claiming reduced rate of withholding under a tax treaty? So, ang answer po dyan is yes. Yes. Ayan po, so kapag napindot nyo na po ang yes, pipindutin nyo po ang box. Ayan, so lagyan nyo siya ng check. And then, yung country region is Philippines. So, type ulit natin yung Philippines or ayan, automatic na siya. Philippines. And then, dito na tayo sa special rates and condition. So, guys, ang pipindutin lang po dyan or lalagyan nyo ng check is itong services such as AdSense. Kasi dyan lang naman po tayo nakaka-earn or kumikita. Ayan. So, the rest, hindi nyo na kailangan pindutin yan. So, itong article and paragraph, click nyo lang siya. Ayan. And then, dito, 0. Bakit ayaw? Ayan. So, 0, reduce treaty rate 0%. Ayan. So, ayan. Kailan pala natin yung pindutin? Nakalimutan ko. And then, next na. So, dito na tayo. Ayan, check natin yung ating tax identity, address. Yan, dapat tama po yung information na nailagay nyo. Tax treaty, number 4, document preview. Ayan. So, dito po sa document preview is ang pipindutin nyo po is kailangan nyo pong i-check ang box. Itong I confirm that I have reviewed the generated tax. Ayan, so i-check po natin. Ayan, so kapag na-check nyo na, click nyo lang po ang next. Ayan, so dito po, kailangan po nating ilagay ang ating totoong pangalan. Ayan. So, my question, are you the person listed in the signature section? So, ang pipindutin po natin dito is yes. And then, next na naman tayo. So, click lang po ang next. So, ayun na po. And then, meron naman pong question dito. Number 6. Has the individual or entity identified in the tax identity section perform any activities and services for Google within US? So, click po natin ang no. So, ayun po ha, tandaan, no po ang pipindutin. Ayan, so, i-check nyo din po itong I certify that the services provided, blah blah. So, click nyo lang po ang check. Ayan. And then, dito tayo sa status, change, affidavit. Ayan, so ang kailangan nyo pong i-click dyan kapag kayo ay hindi pa talaga nakasahod kahit isa, click nyo po ang I am providing tax info, itong una. Ayan, pero kapag kayo naman po ay nakasahod na ng once or many times, kailangan nyo pong pindutin ang pangalawa. Ayan. So ako po is nakakasahod na ako or sumahod na ako ng isang beses. So, pipindutin ko po itong pangalawa. Ayan. So, i-check ko din po itong box sa baba. Basta ho, kapag hindi pa kayo sumahod, baguhan pa lang po kayo sa YouTube, ito pong una ang pipindutin nyo po. So, ayan, naintindihan po. So, next po is, isa-submit na po natin. Ayan. So, ayun na po. Ayun na siya. Tapos na approve. Approve. Ayan. So, and guys, mag-a-add lang ako. Kung gusto nyo pong ulitin or mag-submit kayo ng new form, pwede po kayong mag-submit dito. Ito lang. Pindutin nyo lang po ang submit new form. Ayan. So, magbaback to 0 na po kayo niyan. Ayan. So, anytime pwede nyo po siyang ulitin. Ayan po. So, hoping sana po nakatulong. Ayan, so thank you so much and God bless. So ayan po, natapos din po ang ating tutorial kung paano po mag-fill up ng ating mga tax form. At sana po nakatulong po sa mga
may mga hindi pa naiintindihan about dito sa tax form at sa mga hanggang ngayon, hindi pa po nakapag-fill up ng kanilang tax form para sa ating YouTube. So, ayan. So, sana po nagustuhan nyo and nakatulong. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel, please do not forget to subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ayan po. So, hope to see you again on my next vlog. So, thank you and God bless. And it goes a little something like